Yun mga kalabarkada, ito papasok na tayo. And surprise! Ayun, dito na tayo, papasok na tayo mga kalabarkada. Sana maging okay yung biyahe natin. Nihiling ko sana sa mga dasal niya, sana maging okay yung flight natin. So ito yung day 1 natin mga kalabarkada, day 1 ng biyahe natin. Hello, buhay. Welcome. Good afternoon, ladies and gentlemen. This is PR 411 bound for Ang nasakyan Manila. natin, Philippine Airlines mga kalabarkada. We care about your health and safety to ensure that you enjoy a health. Yun mga kalabarkada, dito tayo sa nakaupo sa may malapit sa bintana. And this is Selena, your flight purser. So yun mga kalabarkada, Our estimated flight time is 4 hours and 10 minutes, and we shall be cruise to altitude of aeroplano 38,000. natin. I'll be showing you the safety features of this aircraft, Airbus 321, in accordance with the Philippine Civil Aviation Regulations. We'll be turning off the cabin lights. Your full attention. Nakakapwa natin Pilipino. Shout out sa lahat ng mga viewers natin. Philippine Airlines yung nasakyan natin mga kalabarkada. Ayun mga kalabarkada, palis na tayo. Uwian na. Yan. Palis na yung palis na tayo. So ayun, panandali ang iwan muna natin tong Japan mga kalabarkada. Siyempre kailangan din naman natin magbakasyon. Bakasyon tayo. At siyempre ito yung pinakamagandang reward ng isang OFW, yung makakauwi na. Yun. Tapos makakauwi pero bakasyon lang tayo mga kalabarkada. Saka saka siyempre may kailangan kasi tayong asakasuhin, kaya yun yung dahilan kaya uuwi muna tayo. So medyo siyempre sobrang saya natin ngayon mga kalabarkada. Ito na, sobrang saya natin. So yun, makikita nyo na rin mga kalabarkada yung lugar namin, yung Anda, Pangasinan. Yan, abangan nyo yung mga vlog natin dyan sa may Little Boracay ng lugar namin. Tapos yung saka natin sa may mga vlog natin sa fishing adventures natin. Abangan nyo yung mga kalabarkada. Ito, papalis na tayo. Ayun mga kalabarkada, papalis na tayo. Yan, nagpupal na siya, tumatakbo na. Yuhuu! Welcome to the Philippines na mamaya mga kalabarkada. Bali tatlong oras yata yung biyahe natin. 3 oras. Japan to Philippines. Yan. Shout out sa mga solid viewers natin dyan sa Pilipinas. So ayun mga kalabarkada, nag-take off lang to. Ito lang. Mga ibang aeroplano pwede. So ayun mga kalabarkada, ilang minuto na lang i-take off na to. Yun. Have a safe flight sa atin.
sa mga kasama natin dito. We'll see you soon as Philippines. Ayun o. Parang Japper sniper lang. See son. Mamaya bibidyohan natin yung pag-take off mga kalabarkada. So yun mga kalabarkada, ito mag-take off na tong aeroplano. Titignan natin kung paano mag-take off to. At papakita ko sa inyo mga kalabarkada, sa mga viewers natin dyan. So mag-take off na. Kalabarkada, take off na. Sana mapanood nyo to. Tumaas na tayo mga kalabarkada. Sa taas na tayo. Yes. Sa taas na tayo mga kalabarkada. Mga kalabarkada, sobrang taas na natin mga. Mga kalabarkada.
kalabarkada. May pagkain silang pinigay ah. Kain mo na. Mga pagkain natin. Pagkain na sa mga kalabarkada. Kain muna tayo. Ayun mga kalabarkada, yan yung view dito sa taas. Pag nakasakay ka ng aeroplano dito sa taas, yan ang view. Kikita nyo, akala nyo kung parang dagat. Akala nyo kung parang lupain na puting puti. Yan. Salamat sa Philippine Airlines. Bali 2 hours and 8 minutes na lang, lalanding na tayo sa Pilipinas. Ito yung ito yung first day ng biyahe natin. So abangan nyo pa yung mga ibang susunod na mga biyahe natin mga kalabarkada. Ayan ah, tignan nyo, sobrang ganda mga kalabarkada. Wow. Tignan nyo rin itong makina ng aeroplano mga kalabarkada. Hindi ko alam kung tama ba yung term ko dyan, makina. Basta yan oh, ang laki oh. Sobrang laki mga kalabarkada. Ganda ng tanawin. Ayan, altitude oh. Yung ground speed, air temperature, yan, time origin. Yan lahat yun mga kalabarkada. Taas. Yan yung parang information ng flight dito sa taas mga kalabarkada. Kalabarkada, mga isang oras na lang yung antayin natin. Mga ilang oras kasi ang arrival pala natin sa Pilipinas alas 7. So ito, tignan nyo yung mga kalabarkada, sasalubong ng dilim sa kayong liwanag, yung paglubog ng araw. Kaso ang problema, nandun sa kabila yung magandang view sana. Kasi nandito tayo sa left side, nandun yung magandang view. Pero ipapakita ko pa rin sa inyo mga kalabarkada yung magandang view dito. Ito na mga kalabarkada, sasalubong na yung dilim sa kayong liwanag. Lapit na. Ayan na. Pero nandito pa rin tayo sa taas kasi sobrang taas pa natin. Pero siguro mga kasi mga isang oras na lang mga kalabarkada. Isang oras na lang antayin natin. Yun, nagka-arrival na tayo. Ito, pagmasdan muna natin itong magandang view dito sa taas mga kalabarkada. Mahaba-habang vlog to. Sana tapusin nyo to mga kalabarkada. Mga isang oras siguro to. Shoutout pala dun sa mga tumapos dun sa vlog ko nung nakaraan, 30 minutes. Yun. Ang daming tumapos. Maraming salamat sa inyong lahat.
grabe, saktong-sakto yung sikat ng araw dun sa dun sa bandi, itong sa logo ng Philippine Airlines. Ayan natin na yung mga kalabrikada. Ang ganda. So yun mga kalabrikada, nandito na yata tayo sa may tingnan natin yung usapan dito sa manual. Tingnan natin tong manual. Bali, nandito na pala tayo, nakapasok na pala tayo sa may Philippine Sea. Tapos ito, nandito na tayo, malapit na tayo sa may Tugigaraw. Yun, malapit na tayo sa may Tugigaraw. Kalabrikada, ito altitude dito, ganito tayo kataas. Ito yung kataas natin, 36,000 yung taas natin, mula dun sa baba hanggang dito sa taas ng aeroplano. Kali na sa 36,000. Wala ka alam kung meter ba yan. Saan na ba yan? Yan. Kalabrikada, gumagalaw kasi sa sobrang lakas ng hangin, no? Malakas yung hangin dun sa labas. Medyo parang nanginginig siyang ganyan. Parang nanginginig yung aeroplano na ganyan, ayun mga kalabrikada, pababa na tayo. Tingnan natin. Pababa na yung aeroplano mga kalabrikada. Doon din na siya mababa. Dito na tayo sa Panpunting pa. At 31 minutes na lang mga kalabrikada. Yan ang tanawin na sa labas, pababa na yung aeroplano. Abot na siya. Yan, 29 minutes na lang. Ayan mga kalabrikada, dadaanan natin ng mga ulap dyan. Ano kaya siguro puting-puti siguro yung dito sa bintana. Kita na yung Pilipinas, Natin na yung takbo ng takip sila mga kalabrikada. Na yan ang sinasabi nila, nag-aagaw yung liwanag sa kadilim. Ibang ganda mga kalabrikada, parang cotton candy lang ng mga ulap, dadaanan na natin yung mga ulap. Yun, ganda. Ayan na yung mga ulap mga kalabrikada. Ganda lang view dito sa taas. Yan na yung iba na. Parang ulan po yata mga kalabrikada. Ang dilim, ulan.
Yun na, nasa ulap na tayo. Ayan mga kalabarkada, nandito na tayo sa may tapat ng mga ulap. Ayan, nasa ulap na, yun. Nasakon na tayo ng mga ulap. Ayan. Ganyan pala yung kwan ng ulap mga kalabarkada. Yun, maliwanag na doon sa baba, oh. Ulap pa. Yung 24 minutes na lang. O, ito na. Ito na mga kalabarkada. Ito na ang ganda. Ng Pilipinas. Napakagandang inang bayan na Pilipinas. Ayan. So, ayan mga kalabarkada. Tingnan nyo na to. Ito na yata yung Manila. Ito na nga yata yung Manila mga kalabarkada. Ay, hindi. Ayan mga 16 minutes na lang. Pa itong aeroplano. Welcome back home. Welcome back home. Lumilay ko yung aeroplano mga kalabarkada. Cabin crew, prepare for arrival. Prepare for arrival na. Yun. Yes, welcome home. Welcome home na tayo mga kalabarkada. Ladies and gentlemen, we have started initial approach into Manila. Welcome. Nandito na tayo mga kalabarkada sa Manila. Yan. Yun, pababa na yung aeroplano. Ayan na. Ang baba na. Yun. Thanks God. Nakarating din ng safe. Dito na tayo sa Terminal Ninoy International Airport sa may Terminal 2. Sa Terminal 2 tayo magkukon mga kalabarkada, mag-arrival. Welcome home labarkada. So makakapag-vlog na rin tayo doon sa atin. Bahay-bahay oh. Yun, Pinoy International Airport yan. Nakalanding na tayo mga kalabarkada. Yan. Yes, thanks God, we're here. Sana nagustuhan nyo itong one day vlog natin. At syempre kailangan nakapag-pun na siya, nakapag-landing na siya. Pero iikot pa yan, papunta pa doon. Tingnan natin mga kalabarkada. Ito mga kalabarkada, nandito na tayo. Lalabas na tayo dito sa may aeroplano. Tapos ewan ko lang kung saan tayo dadalhin. Express pal, mayroon silang ganun. With crew doors to disarm. Thank you. Lalabas na tayo mga kalabarkada. So yun mga kalabarkada, naka-una tayo. Salamat sa PR11. Salamat sa airlines na PR11, na Philippine Airline na sinakyan natin. Yun. So yun mga kalabarkada, nakababa na tayo sa aeroplano. Yun. Nais ko lang sana magpasalamat dun sa Philippine Airline na PR11,
PR411 pala. Yan, salamat tayo sa PR411 na Philippine Airlines na nasakyan natin. Ayan yung aeroplanong sinakyan natin. Okay. So ayun, welcome home. Welcome home, Philippines. Wala tayo sa Pilipinas, mga kalabra tayo. We're home. We're here at Philippines. So, sana maging okay yung kwan natin dito sa tawag dito sa swab test natin. Swab test saka yung sana maging okay yung quarantine natin, mga kalabarkada. So yun, mamaya mga kalabarkada, kita-kits tayo mamaya kasi may magkasikaso muna tayo ng mga papeles natin. So ayun mga kalabarkada, hindi mali, nandito na tayo sa may pipila na tayo. Bali, nakapila na tayo mga kalabarkada. Nakalabas na tayo dun sa may kwan. Ang hinanap yung vaccination certificate, tapos yung QR code, tapos yung sa may swab test namin dun sa Japan. Nung pumunta kami nagpa-swab test sa Japan, yun yung hinanap sa atin mga kalabarkada. Yun yung mga requirements. Ngayon, nakalabas na tayo dun. So, gagawin lang natin, titignan natin kung saan ba tayo pwedeng magpa-swab test, ganyan. So ayun mga kalabarkada, nakalabas na tayo ng Terminal 2 ng NAIA. Yun, dito na sa labas ng airport mga kalabarkada. Yun, dito na tayo. Bali, papunta tayo mga kalabarkada dun sa may Diamond Hotel. So ayan mga kalabarkada, yung Diamond Hotel. Yan yung pagkukwarantinan natin. Sana nga may wifi dyan kasi hindi kumana yung SIM card ko. Naku, dapat pina-open line ko na lang sana. Hirap kasi, pero try natin. I-try natin na i-search sa kung mamaya Google kung may ma-open line natin. I don't think so. Magkano kayang pa-open line dito? Yan. Ngayon pala, ang problema na, gastos na naman. Ayun mga kalabarkada, antayin natin kung anong sasabihin ng hotel. So ayun mga kalabarkada, nakakuha na tayo ng kon natin. So bali na papasok na tayo sa may quarantine room. Ito yung room number natin, na nakakuha na rin tayo ng room number. So mamaya tingnan natin kung ano yung kwarto dito mga kalabarkada. So puntahan na natin. Bali nagtatawag kasi sila ng number, yung number nitong kwarto. Tara, kita-kits tayo mamaya sa kwarto mga kalabarkada. Halos hindi kasi ako masyadong makapagsalita gawa ng gutom na ako masyado. Gutom na talaga. Pero mamaya kakain tayo mamaya dun sa mga kalabarkada, dun sa hotel. Mga kalabarkada, may nakasama tayo taga Japan din, Kanagawa. Kasi ang pangalan mo pre? Tapia. Ayun, taga saan? Taga Cebu. Cebu? Oo. Ayun, shout out sa mga taga Cebu dyan, yung mga kakwarto ko, sila Paring Jumar, taga Cebu, taga Balamban. Kumusta yung bahay natin dyan? Malapit ng Magiba. Nakatayo pa naman. Katayo pa naman. Ayun, shout out kay kabayan. Mga kalabarkada, ito yung quarantine room natin. At sana nga maging okay yung swab test ulit natin. So ito, dito na tayo sa Pilipinas. So shout out sa lahat ng mga vlogger dyan. At pwede, sana
Suportahan nyo rin po yung aking channel, Loves Island Adventure. Paki-subscribe at i-like nyo na rin po at i-share para kompleto. At siyempre, i-click nyo na rin po yung notification bell dyan sa baba para updated po kayo lagi sa mga bagong videos na i-upload natin. So ayun, dito ko natatapusin tong video ko na to mga kalabrikada. So ito yung first day ng vlog natin sa biyahe natin. Thanks God sobra dahil nakarating tayo ng ligtas. Salamat dun sa PR411 na Philippine Airline. Yun. At salamat din po kay Sensei Richel, yung sensei namin. Kasi grabe, sobrang mag-asikaso. Yung mga papeles ko, yung mga kung ano-ano. Tapos naghatid sa akin kay Yoko-san. Maraming salamat. Delivery pa tayo ng pagkain kanina. So, sa lahat ng pandyan, sa boss, kay boss ko, kay boss Momotani-san, at sa lahat, sa satyo ko, sa lahat. Maraming salamat. So ito, nandito na tayo sa Pilipinas mga kalabrikada. So parang ito yung unang day natin dito. So dito ko natatapusin to mga kalabrikada. Ingat, God bless, at lagi nating tatandaan, God is good all the time. Grabe. Lapit ko na makita yung asawa ko.